guys, at nandito po ako ngayon para i-share ang aking kaalaman sa paggamit ng mixer at 4 channel na amplifier. Kung interesado ka at gusto mo din matuto tulad ko, watch till end, and don't forget to like and to subscribe, and then click the bell button below. Ito guys, gagamit po tayo ng connection para sa, kasi 4 channel guys ang ating amplifier guys. Gagamit po tayo ng 3.36. ito guys, 3.6 36 mm at Y splitter, 2 splitter jack. Ito guys, kasi 4 channel guys yung ano natin guys mixer lang po yung gagamitin natin. Ito po yung magamit natin sa connection. Saksak ko po dito sa mixer. Yan guys. Then ang next natin guys, gamit tayo pa rin ng 3.36 mm na jack. Dito yan guys, oh. Sa 1 channel yan guys, sa 1 channel. Then saksak natin siya sa 1 channel yan. Pangalawa guys, ito guys, saksak natin ulit. At dito na tayo sa second channel. Pangatlo guys, saksak naman natin ito guys sa 3 channel. Pangapat, ito guys, saksak natin dito 4 channel na guys. Ito guys, ito lang yan guys, connection guys. Ito guys sa mixer yan guys, huwag kalimutan guys, ito guys ang gamit guys sa main na siya ng out, main out siya ng mixer. Yan, mix natin guys. Gagamit po tayo ng, ang gamit natin sa wire guys, po ano, puro siya stick cone guys. Saka natin sa 1 channel guys, nakaready na rin po guys sa pangalawang channel guys, ito guys, naka-ready na yung wire ko guys, parang mabilis na tayo. Channel guys at sa 4 channel. Ayan guys, connection na tayo guys. Punta tayo sa likod. Yan guys ang connection natin guys. Punta po tayo sa likod ng speaker guys. Ito guys, nakasaksak na guys. Naka-ready na guys, saksak na lahat guys. At ipakilala ko naman guys yung speaker ko guys na gamitin natin. Dalawang D15 na 500 guys live, at dalawang crown na D12. Yan guys, dalawang D12 at dalawang D15 guys. At mayroon pa ako sa baba dito guys na dalawa din yung 500 pero hindi pa nagamit kasi wala pang ano, isang amplifier. Sa next video guys, ito na yung gagamitin ko guys, 6 na speaker para may ano na guys. Ito guys yung
gagamitin ko guys, crossover at equalizer na double channel na equalizer, dalawang channel. Yan guys, ito guys ang dalawa natin na ano guys, i-drive, dalawang D15 at dalawang D12. At sa amplifier ko guys, ito guys, apat na channel guys, 4 channel na nickel. At kung kailangan natin siya ano guys, kailangan nakalasot so lang guys, para matesting natin guys. Din ang gamit ko guys, pwede naman siya dalawa mixer, 4 channel pa yung mixer ko guys. At kung cellphone lang po guys yung gamit natin, gagamit pa tayo ng 3.36 mm na ano, na jack. Naka-wipe po yun guys, yung sa cellphone yung naka earphone po. Ito po guys, naka earphone. Pag ano naman guys, DVD yung gamit natin guys, kasi yung mixer ko guys 4 channel, pwede naman siya dalawang i-drive DVD. Kailangan natin siyang XLR na maliit lang guys. Ito guys, ang haba guys, ang haba ng wire na nabili ko guys, na guys. I-connection natin guys sa DVD muna guys, drive natin DVD. Sira yung white, wala na lang kagidilaw. Yung pula gagawin natin siyang yung dilaw pala ang puti, accept natin yung dilaw. Pula pala, dilaw, pula pala. Din kasi sira yung puti guys, itong dilaw na lang iano natin guys, saksak sa puti, naging noy dilawan. Dilawan. Ito guys, saksak muna sa mixer guys. Din yung isa dito sa puti kasi sira yung dilaw. Yan guys. Pag cellphone naman guys, ito guys ang gagamitin natin guys, dalawa ano natin connection, i-drive natin. Ito guys, dalawang 3.36 mm, saksak natin guys na jack. Then i-connect natin sa dito sa cellphone guys, sa earphone guys. Ito guys, hindi ko alam kung anong number to, 3.35 lang ito o 3.6 lang. Sorry guys kung alam nyo guys, pwede rin kayo i-comment. So guys, ang connection guys, okay na. Connection sa DVD okay na, connection sa cellphone. Ito guys, connection sa cellphone. Yan. Okay na guys, pwede na natin mapaingay guys. Pasensya na pala guys, pag sa sound hindi tayo pwede maka-volume ng malakas kasi medyo dito bahay dito. Ito guys, isaksak ko na po yung amplifier natin o mixer at yung DVD. Ito na guys, let's do it. Dito tayo sa harap guys, pwede na natin siya guys mapaingay guys.
Yan guys, nakalasot so lang yung volume natin guys para hindi masyado makadisturbo. At ang mixer natin guys, ito guys, ang main volume kailangan natin ilagay natin dito guys. At ang dito na tayo mag-control guys, ang tatlo dito. Pag cellphone po guys ang gagamitin, ito guys yung dalawa. Ito guys yung dalawang volume. At pag DVD naman, ito lang, isa lang. Yan. Naka-on na guys ang amplifier na guys. Ang DVD na lang. DVD muna drive natin guys. Ito guys ang volume ng DVD guys. Ayun, nakaset na yung volume natin. Ito. Oops, loading pa lang yung DVD natin guys. Yan, load. You know. Volume natin konti guys. Ay, hindi pa pala nakasaksak guys. Nakapress. Eh, hindi pala naka-on guys, excited. Naka-on yung mixer. Tingala ko walang tao eh. Yan, volume pa tayo guys. Ito guys, ang gamit pa guys. Lang guys, medyo connection sa taas kong speaker. Yan guys, DVD pa lang guys yung drive ko guys. Ito pa yung volume ng cellphone. Mix Club. Lasot so lang yan guys yung volume sa amplifier ito. Dito na tayo mag-adjust sa mixer. Pwede na tayo dito mga ano guys, anot. This is DJ JB Bakuna Remix. So lang guys, ang guys, guys.
Pwersado man. Sa next ko na video, gagamit na po tayo ng crossover at equalizer kung paano mag set up naman guys, sa aking konting kaalaman.